sisters. Good evening, Brother Mike, Sister Belen, Assistant Servant Leader, Kong Michael Velarde, and to the rest of the family. Most especially, good evening, Yahweh El Shaddai. Super kinakabahan po ako, pero mas nag-uumapaw ang pagpasalamat at kagalakan sa puso ko sa napakagandang pribilehiyong maipagsigawad at maipagyabang ang katapatan at ang pag-ibig ng Diyos sa buhay ko at ng aking buong pamilya. Ako po si Sister Shekinah C. Borlongan. Ako po ang pang-apat sa pitong anak at ang pinakamagandang anak ni Brother Beethoven Borlongan na isa pong volunteer disciple at ni Sister Rhea C. Borlongan na manggagawa din po sa aming chapter. Ako po ay nag-aaral ngayon sa College of Divine Wisdom and I am currently enrolled as a third-year college student taking up Bachelor of Secondary Education major in English. Growing up, hindi po madali ang aming buhay dahil malaki ang aming pamilya, pito kami. Si Papa lang po yung source of income namin, kaya nakakaranas po kami, kumain kami, bangus, lechon kawale, lechon baboy, lechon manok, yung tagpipiso po sa tindahan, yung mga chichirya. Tapos sinasamaan lang namin ng toyo, tapos yun, masarap na, busog na kami, tapos maglalaga lang po si Mama ng mga dahon-dahon dyan sa paligid na pwede makuha. Tapos pag merienda po naaalala ko, nakapalibot kami niyan. Tapos sasabihin ni Mama, kasi wala kaming merienda, sabihin ni Mama, maghintay lang tayo, may ipapadala ang Diyos na isang anghel, may dala siyang pagkain. And then, maya-maya lang po after ilang minutes, may kakatok na sa bahay namin. Yung lolo't lola namin sa gawain, may dala ng maraming lugaw, na tag-iisa kami. Tapos minsan may itlog, minsan may tokwa. So, bata pa lang po kami, alam na namin na dinidinig talaga ng Diyos ang panalangin ng aming mga magulang at alam namin na kumikilos talaga siya sa aming buhay. And then, nung lumaki po kami, syempre, nakakita po ako ng ibang bata, dyan na po'y pumasok yung inggit na yung mga kaklasiko, ang gaganda ng gamit, nakakakain ng chicken, ng hotdog. Habang ako, lagi na lang bangus at lechon, baboy, yung kinakain ko with toyo. And then, dun po, sobrang naging materialistic ako. To the point na ang dami kong hinahangad sa buhay, ang dami kong gusto, naiinis ako sa parents ko kasi hindi nila kayang i-provide yung mga gusto ko hanggang sa dumating po ang pandemic. Grabe po, napakaganda, napakadaming itinuro ng Diyos noong pandemic sa akin at sa aking pamilya. Siyempre po, lockdown, magkakasama lang kami sa bahay. And then, yun po, sinimulan ng aking mga magulang yung pagdadasal gabi-gabi, pagsasalmok, oras-oras, pananalangin ng sama-sama, nag-praise and worship po kami, nagpa-Bible sharing din kami, at nagpa-fasting po kami ng sabay-sabay. At doon po ipinaunawa sa akin ng Panginoon na ang pamilyang totoong mayaman ay hindi lang nasusukat sa pera. Ang pamilyang totoong mayaman ay ang pamilyang may Kristo sa tahanan. Amen. Nagpapasalamat po ako sa Panginoon dahil hindi naman po hinayaan ng Diyos na magtiis kami sa maliit na bahay. Dininig po ng Diyos ang aming sama-samang panalangin. Naaalala ko nga po noon, nung madaling araw po, and then ang lakas ng ulan, tapos pandemic noon, madaling araw po noon, naalimpungatan ako, tapos nakita ko si Papa, yung mga plastic labo na nakalagay sa bubong namin, kasi nga tumutulo, nakita ko siya, antok na antok siya, tapos nakatingin siya doon, kasi kailangan niyang palitan yung plastic, kung hindi aapaw yon, tapos mababasa kami, eh natutulog kami sa sahig. Nung nakita ko po yung pagod talaga ng Papa ko at yung hirap nila, napatagilid po talaga akong ganyan. Tapos dun po ako unang totohanan na nalangin sa Panginoon, panalangin ng isang anak para sa magulang na, Lord, bigyan mo na kami ng bahay, hindi na lang para sa amin, para na lang sa magulang kong tapat mong lingkod na mula pa noon nananalangin. At mga kapatid, tinugon po ng Panginoon yun. Nung pandemic po, yung bahay naming maliit at kapag may bagyo po, para siyang butas na may konting bubong dahil sobrang umaapaw po talaga. Napalitan po yun. Naging second floor po yung bahay namin. May apat na kaming kwarto. Tapos po, nung pandemic din, doon din po pinagkaloob ng Diyos yung van namin na yun na po yung ginagamit namin kasi dati hindi po kami maka-attend. Kasi nga, ang dami namin, tapos magko-commute kami, ang dami namin dala para kaming nag-lice, tapos lahat kami magkakapatid susuka, tapos yung parents ko lang mag-asikaso, so napakahirap po talaga. Pero nung pandemic, pinagdaloob na po ni Lord yung transportation na magagamit namin para makapaglingkod sa kanyang ubasan. Alam niyo po, sabi ko nga kay Lord, Lord, 21 years old pa lang ako, pero napakarami mo nang ipinaranas na himala sa akin. Napakarami ng magagandang pabor na naranasan, and I can't wait for more years to come na maranasan ko at ma-unfold ang magagandang plano mo sa aking buhay. At nagpapasalamat din po ako sa ating punong lingkod,
na naging role model ko po talaga bilang kabataan, Brother Mike. Sobrang nai-inspire niyo po ako. Sinasabi ko nga kay Lord, Lord, ganito pala yung, ganito ang magiging resulta pag 100% ikinumit ang buhay sa'yo. Ganito ang magiging buhay ng taong tapat at tunay na lingkod mo. Talang po, Brother Mike, pag nakikita po kita, hindi ka po mukhang 84 years old, para ka pong 10-month-old baby na nakabalot sa lampin. Tapos pag humiti po kayo, para masarap niyo pong kilitiin kasi para po kayong kitchen. Basta parang ganun po. Kasi sa inyo po nakikita yung kapayapaan, yung hindi malirip na kapayapaan na ang Diyos lamang ang nagbibigay. At bago po po tapusin ang patotong ito, nais ko lang pong muling pagtiinan na ang Diyos na ating sinasamba, Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever. Sabi po sa Biblia, if we are faithless, He remains faithful. Hindi po nagbabago ang Diyos, and that is our confidence na anuman ang maranasan natin sa buhay, anuman ang nangyayari sa atin, may Diyos na nakakaalam, may Diyos na nakikinig, may Diyos na kumikilos, may Diyos na hindi tayo iiwan, at may Diyos na patuloy na umiibig sa atin. Thank you, Lord, for loving us. Thank you for loving me. To God be the highest glory. Amen. Praise the Lord. So, Brother Mike, Sister Belen, at sa buong pong Velarde family, at sa inyo pong lahat, mga magulang at kapatid ko kay Kristo, at higit sa lahat, sa ating Yahweh El Shaddai. Tunay pong napakabuti ng ating Diyos sa ating buhay. Totoo nga po na ang kailanman ang Diyos ay hindi nagkulang at hindi nagpapaya sa bawat isa. Sa totoo po, sobra pong overwhelmed po yung puso ko sa gabi ito, sapagkat ito pong pagkakataon na ito ay nakikita ko lang po sa FB or sa YouTube. Hindi ko po inaasahan na isang gabi ay nandito din po ako sa inyong unahan upang ipagsigawan ang kabutihan ng Diyos sa aming pamilya. At sisimulan ko po ang aking pag-share kung paano po nag-umpisa si Papa po sa kanyang paglilingkod sa Diyos. At ako po pala ay si Sister Jane Pantoja Carranza. Ako po ang panganay na anak ni Brother Paul Pantoja. At ako din po siguro yung pinakamalaking anak niya. At tunay nga pong napakabuti ng ating Diyos, sapagkat nagsimula po ang si Papa sa kanyang paglilingkod year 1991. Ako po ay 5 years old that time. Ang pangalawa ko pong kapatid ay 3 years old. At yung bunso po namin, sapagkat tatlo pa lang po kami that time, ay 1 year old. So in that young age po, 5 years old, ay natutunan ko na pong pagdasal ng Psalm 91, kami pong tatlo, memorize po namin yan, sapagkat yan po ang covenant prayer po namin sa amin po, sa loob po ng pamilya. Hanggang po sa na-assign na po si Papa sa probinsya, syempre po hindi po kami sanay na napapalayo po sa kanya, sapagkat sa loob po ng 5 years, kasama lang po namin siya sa bahay, or nagtatrabaho man po siya, umuwi din po siya sa gabi. So, nung time po na yun, mahirap po yung adjustment bilang anak. At naalala ko pa po kung paano po kami, yung ginagawa po ni Papa para po mapawi yung lungkot. Nagpapadala po siya ng mga cassette tape po nun, yung may record. At may message po siya sa bawat isa sa aming magkakapatid, sa aming tatlo. So kami naman pong tatlo, sabay-sabay po kami makikinig ng recording na yon, at sabay-sabay po kami umiiyak. So ganun po yung adjustment, hanggang sa nasanay na lang po kami na hindi po namin laging kasama si Papa. At sa biyaya at habag ng Diyos, kami po ay napalaki po ng maayos. Katuwang po si Mama kahit nga po hindi po namin siya laging kasama. So, kami pong hanggang sa 1997 po nadagdagan po po kami ng pang-apat, at 1999 nagkaroon pa po ng panglimang anak po, si Papa at si Mama po. So, dahil lima na po kami, dumaan din po kami sa mga pagsubok, sa mga problema. Naranasan po namin noon na yung bahay po namin ay sinasabing laminated po. Kasi po, kapag umuulan, si Mama po mahilig mag-ipon ng plastic. So, nung una, hindi ko po maintindihan kung bakit.
Pero po, nung umuulan na po, dun ko po naintindihan kung bakit niya po yung ginagawa. Kasi po, kapag umuulan, sinusok-tusok niya po yung plastic dun po sa bubong. Kaya po, ang tawag po namin dun sa bubong namin, laminated. So, ganun po kabuti ang Diyos. Sapagkat pangako po ng Panginoon, sabi nga po sa Exodus 20 verse 6, ang pangako niya po sa bawat isa sa atin ay sino mang umiibig sa Kanya ay pagpapalain niya hanggang sa Kanyang kaapu-apuhan. So tunay nga po na tapat ang Diyos. Ngayon po, kami pong apat na magkakapatid ay pare-pares na po kami may sariling pamilya. Ang bunso na lang po namin ang wala. Ngunit po, ang kabutihan, ang pagpapala ng Diyos ay patuloy pong dumadaloy hanggang sa amin pong mga anak. At dahil po yun, sa paglilingkod din po ni Papa bilang disciple missionary po. At sa ngayon po, kami pong limang magkakapatid ay pare-parehas po biniyayaan ng Diyos ng magagandang trabaho. Ako po ay isang senior process executive po sa isang BPO company sa Taguig. Ang pangalawa ko pong kapatid ay city nurse po sa aming probinsya po sa Albay. Ang pangatlo ko pong kapatid, just recently po, ay pinagpala ng Diyos at nasa New Zealand na po siya kasama po si Mama, kaya po wala siya po sa gabing ito, at kasama po ang pamangkin ko. Ang pang-apat ko pong kapatid ay isa pong receptionist sa isang hotel doon din po sa Albay po, sa aming probinsya. At ang bunso ko pong kapatid ay isa pong collection officer dyan po sa Bayshore sa Pasay City po. So ganyan po kabuti ang ating Diyos sa pinaglilingkuran. Ganyan po kadakila ang kanyang kanyang pangalan. At kapag po tayo nagpatuloy na maglingkod sa ating Panginoon, totoo nga po na sa habang panahon, tayo po ay patuloy na sasamahan ng ating Diyos sa buhay. At dahil po nandito na din po ako sa unahan, nais ko din pong itake ang opportunity na ito na pagpasalamatan ng ating punong lingkod sa kanyang buhay, sa kanya pong pagpapagamit sa Panginoon. Sapagkat kung hindi po siya tumugon sa panawagan ng ating Diyos, wala din po tayo dito sa gabing ito. At salamat po sa Panginoon sapagkat dahil po sa ministry nito, marami pong buhay ang nabago at marami pong buhay ang patuloy na pinagpapala ng ating Panginoon. To God be the glory! Amen. Amen. Sister Belen at sa buong Velarde family, pinagpalang gabi po. At ganun din po sa inyong lahat, brothers and sisters, at sa ating mahal na Yahweh El Shaddai, pinagpalang gabi at sa matagumpay na paglalakad po ng bawat isa ngayong araw na ito. Ako po si Sister Joanna Marie Bautista Macario. Ako po ang sister wife ni Brother Angelo Macario, isa pong disciple dito po sa Ubasan ni Yahweh El Shaddai. Tunay nga po na si Jesus ang lahat sa buhay natin. Kasi kung wala siya, wala tayong mararating, wala tayong may pagmamalakay. Sa totoo lang po, ako po bilang kabataan noon, may tatlo pong broken sa buhay ko. Una po, ang aming pamilya ay naging broken family po. Year 2012, nang huli po naming nakasama ang aking ama sa Pasko, sa araw ng Pasko. At pagkatapos po, dahil po siya isang OFW, siya po ay lumipad na ng ibang bansa. At simula po nung kanyang pag-alis ng 2012 na yon, hindi na po namin siya nakita sa loob ng mahabang panahon at ang masakit po, nawalan po kami ng communication sa kanya. Pero dahil po ako ay member na ng gawain na ito, yun po yung laging number one sa aking prayer request na, Lord, darating ang panahon, makikita kong muli ang aking ama. Alam niyo po, nakagraduate na ako year 2014 sa College of Divine Wisdom, pero wala pa rin po ako naririnig tungkol sa ama ko. Hanggang sa naglingkod na ako sa ubasan na ito ni Yahweh El Shaddai, 2015, 2016, 2017, hanggang sa bumilang ang mga taon, wala pa rin po akong balita tungkol sa aking ama. Ngunit tunay na tapat ang Diyos, kahit na minsan tayo po ay napapagod sa paghiling sa Kanya. Alam niyo po, last year, December 25, 2023, nang amin pong muling makasama sa Pasko ang aking pong mahal na ama. Kaya po, napakabuti talaga ni Yahweh El Shaddai. So yung broken family namin noon, pinalitan
ka ng masaya at mapagmahal na pamilya ngayon ni Yahweh El Shaddai. Pangalawa po na broken sa akin, ako po ay may broken dream. Na dati po kasi simula bata ako, nag-aaral ako na ang isipan ko, pagdating ng panahon, ako po ay magiging flight stewardess. Kaso hindi po nangyari. Napunta po ako sa College of Divine Wisdom at ang aking pong kursong kinuha ay Bachelor of Arts in Evangelization. Parang malayo po ano. Pero alam niyo po, yung broken na pangarap ko na makapunta sa iba't ibang lugar, sa iba't ibang bansa, dahil po sa biyaya ng Panginoon na ibinigay sa akin, binigyan ako ng pagkakataon upang maglingkod sa ubasan na ito, ako po ay nakarating sa iba't ibang lugar na hindi ko po inasahan at sa bansa na hindi ko rin po inaasahan at minsan ay parang hindi ko pinangarap na aking unang mararating. Pero God is good. Yung pangarap ko po na maglingkod lang sa eroplano, papunta sa mga tao na papunta ibang bansa, pinalitan ni Yahweh El Shaddai na ang aking pinaglingkuran ay mga anak niya na papunta pong langit. Amen. Pero po, sa mga panahon na ito, ano, bagamat ako po ay nahinto sa aking paglilingkod bilang isang misyonera ni Yahweh El Shaddai, noon pong time ng pandemic, mas nag-umapaw po sa akin yung paglilingkod na makatulong direkta sa tao. Hanggang sa dinala po ako ng Panginoon sa isang panibagong misyon na kung saan ako po ngayon ay nag-aaral patungkol sa social services and development at isang miyembro po ngayon at ako po ngayon ay naglilingkod kabahagi ng CVCP Episcopal Commission on Social Action, Justice and Peace. Kaya po ngayon ang akin pong ginagawa ay kung saan pong community kami sa mga mahihirap, sa mga most vulnerable na pupunta, patuloy ko pa rin pong nagagamit ang paghahayag ng mabuting balita ng ating Yahweh El Shaddai. At kaya po yung aking pangarap noon na simple, pinalitan ni Yahweh El Shaddai ng mas magandang pangarap na kung saan ako po ay naglilingkod sa kanya at sa kanyang mga anak. At pangatlo po, na broken sa akin, nung ako po ay bata-bata pa, ako po ay naging broken-hearted. Kasi po, yung aking crush noon, may crush na iba. Kaya ang ginawa ko po, nag-pray request ako kay Yahweh El Shaddai na ang sabi ko, Lord, kung sino po yung ibibigay mo sa akin, yung una ko pong magiging boyfriend, siya na rin po ang magiging last. Kaya po ngayon, nakatayo po ako sa inyong harapan. Tunay ngang answered prayer ang aking panalangin sapagkat ito po ang aking unang boyfriend at ngayon po ex-boyfriend na dahil asawa ko na po sa kabutihan ni Yahweh El Shaddai. At ayun nga po, patuloy na nakasuporta at patuloy na laging nandito para sa gawain ni Yahweh El Shaddai. Kaya isang pribilehiyo po na ngayong gabi ito ay makapagbahagi kung paanong ako noon mula sa mga simpleng pangarap at sa mga brokenness ko, ngayon po ang brokenness ko pinalitan ng blessing ni Yahweh El Shaddai. All because of Jesus, siya talaga lahat-lahat sa buhay ko. Amen. Kaya maraming salamat po. Maraming salamat po, Brother Mike. To God be the highest glory. Amen. Purihin ang Panginoon. At ako po pala si... Magandang gabi po sa inyong lahat, brothers and sisters. Magandang gabi po, Brother Mike, Sister Belen, Assistant Servant Leader Kong Michael Velarde, Velarde Family, at sa ating Yahweh El Shaddai. Ako po'y kinakabahan sa totoo lang po. Ako po ang panganay na anak ni Brother Ernie Miranda, ang volunteer disciple dito po sa ubusan ni Yahweh El Shaddai. Ito po ang aking mama at ito po ang aking buong pamilya. Noong nagkabuang po ako, mga 5 taong gulang po siguro yun, nandito na po ako, dito na po si Papa. Hindi ko pa po masyadong naiintindihan kung ano po ito lahat. Pero po, sa araw-araw, nagpa-process po sa utak ko, tinatanong ako nung iba, anong work ng Papa mo? Sabi ko, disciple po. Sabi nila, ano yun? Sabi ko, naglilingkod po sila sa Diyos. Sabi niya, may sahod ba yun? Volunteer po yun, sabi ko po. Sabi niya, paano ka
kayo yun, sabi ko, si Lord po ang bahala sa amin. Hanggang ngayon po, nakatapos na po ako ng college. Kami po ng kapatid ko. At ngayon po, meron po kaming malapit na rin po magtapos sa pagpupulis po. Dahil po yan sa pagsiserve ni Lord, sa pagsiserve po ni Papa kay Lord, pagsiserve po namin. Ganun po si Lord. Si Papa po nagising po yan ng madaling araw. Mamamalengke po. Magpapahinga ng kaunti, mag-aayos ng tindahan. Tapos po, hahayo na po siya. Sa pag-serve niya po kay Lord, sa sipag niya pong ito, kami po ay may karinderya at gulayan at maayos na namumuhay po ngayon. Maraming salamat po. Lord, I am yours. Lord, I am yours. Lord, I am yours. Thank you, Lord. Salamat. God bless you. Amen. Hallelujah. Purihin ang ating Panginoon, Diyos ng mga pangyarihan. At salamat sa Diyos sa katagumpayan po ng paglalakbay pananampalataya sa araw pong ito. Walk of faith po. Mula sa Lunita, Grandstand, papuntang Ambel. Ayan po ay ginagawa taon-taon. Nag-umpisa po yan, paglalakbay noong year 2002. It was March 16, kung hindi po ako nagkamali. Isa po ako na binigyan ni Lord ng pribilehiyo na makapag-walk of faith. And then sabi ni Brother Mike, prayer and fasting. So, tubig lang po yung dala ko noon. Tapos, salamat sa Diyos. Hindi po ako na natakot na kahit wala po akong kakilala na naglalakad. 11 kilometers po yata yun nilakad namin mula PICC papuntang Ambel. Tapos, habang naglalakad nagdadasal, nagro-rosary, napupuri sa Diyos. At sa biyaya ni Lord, hindi po ako napagod sa paglalakbay. Kaya blessed na blessed po. At sabi po ni Brother Mike, pagtungtong sa Ambel, isigaw daw po yung aming gustong hilingin kay Lord. Sabi niya, hilingin nyo yung hindi magagawa ng tao pero magagawa ng Diyos. At tunay nga po na yun po ang aking ginawa, na isinigaw ko po na Lord, ako makapag-abroad sa Europa na walang placement fee. At the same, salamat sa Diyos, the same year na walk of faith, the same year din po na ako pinalis ng Panginoon. At yun po ay March and then November, October, nakatanggap po ako ng sulat galing po doon sa Cyprus. Kasi itong kaibigan ko na namit ko lang ito sa agency. At nauna po siyang dinala sa Cyprus. At sa biyaya ni Lord, ako po ay kanyang in-recommend doon po sa magulang po ng kanyang amo. Kaya yun po ang naging daan kaya nakarating po ako ng Cyprus na walang placement fee. Kasi yun po ang aking sinabi na makapag-abroad sa Europa na walang placement fee. At yun po, salamat po sa ating Panginoon. Buhay siya, talagang tinupad po niya ang aking kahilingan. At marami po dyan ang mga naglalakad na naging answered prayer po. Yung mga nagtataas ng passport, nagpupuna sa sasakyan po ni Brother Mike, and then claim by faith na kapag napunasan niyo sasakyan ni Brother Mike ng yung panyo ba, tapos kiniklaim po na answered prayer na nagkatotoo po. O marami po dyan na nagpatotoo. Kaya ang Panginoon po talaga ay gumagawa ng maraming himala sa lahat ng tao na nagtitiwala ng lubos sa Kanya.
Kaya, Lord, salamat po. 22 years ago na nakalipas. At yan po, mga tao dyan, isa po ako na that wala pa yung loob na yan, yung International House of Prayer, ay hindi pa po yan pwedeng ginagawa pa po yan eh. So, lahat po kami nasa labas. Kung umuulan, lahat kami nababasa. Pero, salamat sa Diyos kahit man po ay nabasa po kami ng ulan. Patuloy pong pinalalakas ni Lord. Pinagagaling po ni Lord ang mga may karamdaman. Kaya, Lord, maraming pong salamat sa iyong katapatan. At hindi ko nga po akalain na after 22 years ay dito po ako ni Lord ilalagay sa bansang England na kung saan ako po ay walang may pagmalaki, walang degree, wala ako natapos. Ang mayroon lang ako ay ang Panginoon. Yun po si Lord po ang aking may pagmalaki na siya lang po ang mayroon sa aking buhay, sa aking puso, at sa kanya pa ako humihingi ng tulong, humihingi ng gabay. Kaya salamat at lahat ng nakikinig din po dito sa ating YouTube Inspiring Channel, ay pagpalain din po kayo ng Panginoon, ang inyong mga mithiin, kahilingan sa buhay, ay magkaroon din po ng katuparan. Kaya tuloy lang po tayo mga kapatid, mga kababayan, sa paglilingkod sa ating Diyos na buhay at hindi po yan nasasayang. Opo, marami po akong gustong ipatotoo pero kulang po yung oras dahil madaling araw na po dito, nantok na po ako. So, yun lang po at maraming salamat sa ating Diyos na buhay sa kanyang katapatan. Ayan sila o naglalakad galing ng PICC. Si Brother Mike nakasakay na dati, naglalakad lang po yan si Brother Mike. Ang saya-saya po namin naglalakad ng ganyan. Marami pong may mga karamdaman na pinagaling ni Lord. Amen. Kasi true faith lang po talaga. Siyempre, kung anong hiningi natin kay Lord, maniwala tayo na may magagawa ang Diyos. Amen. So, salamat po ng marami. Thank you so much. At bless po kayo ng ating Panginoon. Lahat po kayo. Mga intention po ninyo ay pagpalain ng Diyos. Salamat. God bless.